Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay mayroon pong ipapakitang recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang iyong recipe ngayong araw na to? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng suman na malagkit na may mangga. Ito na po yung ating mga ingredients. Para po sa ating malagkit na mixture, meron po tayong 2 cups ng malagkit rice, isang lata ng coconut milk or gata, 1/2 teaspoon ng asin, at saka itong luya. Pwede rin po kayong gumamit ng ginger juice or yung juice ng luya. Para naman po sa ating mango mixture, gagamit tayo ng 2 pirasong mangga, isang lata ng gata, 1 cup ng glutinous flour, 1 cup ng rice flour, 1/2 cup ng sugar, at saka 1/2 teaspoon ng food coloring na color yellow. At gagamit din po tayo ng dahon para sa pagbalot ng ating suman. At syempre yung ating steamer na gagamitin natin para pag-steam ng ating suman. So yun na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon po, ang una po natin gagawin ay isasaing po muna natin itong ating malagkit rice. Hindi ko na po pala ito hugasan kasi yung nabili ko ay malinis na po siya. Pwede na pong hindi na hugasan. Tapos, ang gagawin kong pangsabaw dito ay yung ating gata. Pero pwede rin po kayong gumamit ng yung tubig lang. Isabay ko na po yung ating asin para may timpla na po siya. At saka itong ating luya. Yung luya natin, pagkaluto na yung ating glutinous rice mamaya, ay tatanggalin po natin yan. Ang gusto lang po natin na meron pong flavor ng luya itong ating suman. So ngayon, ilalagay ko na po itong ating isang lata ng gata. Mga nasa 1 1/2 cup po ito. Paghalu-haluin muna natin bago natin salin doon sa ating stove or isasalang. Pagka nahalo na natin, ay pwede na nating ilipat doon sa ating stove. Ayan po, sindihan ko na po yung ating stove. At saka tatakpan ko na din po para maluto na po ito. Babalikan po natin pagkaluto na po itong ating malagkit rice. Ngayon po ay habang hinihintay po nating maluto yung ating malagkit rice ay hihiwain ko po muna itong ating mangga para ma-mash po natin or mapino po natin to. Dahil lulutuin din po natin to kasama ng ating mga glutinous flour at saka yung ating rice flour at saka gata. Kung meron po kayong blender, pwede nyo pong pinuhin to gamit ang inyong blender or pwede rin po na yung mano-mano lang, gagamitan po natin ng kutsara at saka tinidor. Yan. Ganyanin lang natin para mapino po natin. Gagawin lang po natin to hanggang sa matanggal po natin lahat ng laman itong ating mangga. Mas maganda po pagka yung hinog na hinog talaga na mangga yung gagamitin nyo para hindi na po kayo mahihirapang mag-mash kung mano-mano po yung pagmamash nyo. Ngayon po, para mapino po natin talaga itong ating mangga, ay gagamitan po natin ng tinidor. Ganyanin lang po natin hanggang sa mapino po to. Na para na po siyang magiging puree. Mas mabilis lang po to pagka gagamitan natin ng blender. Pero kung wala po kayong blender, ay okay lang po kahit na ganito. Gagamitan lang natin ng tinidor. Yan, ipapakita ko po sa inyo pagkatapos ko po itong mamash at mapino. Ayan po, natapos ko na pong napino yung ating mangga. So ngayon ay paghalu-haluin muna natin itong ating glutinous flour at saka yung ating rice flour. Pati rin po itong ating sugar. Yan. Tapos ngayon, pwede ko na ding ilagay itong ating gata. Yan, hahaluin muna natin hanggang sa matunaw po itong ating glutinous sugar at saka yung ating rice flour. Yan, pagka naihalo na po natin, ay pwede na nating isunod itong ating na puree na mangga. Sasabay na po natin yan sa ating paghahalo. Sobrang sarap po nito kasi perfect na perfect po yung ipapartner natin yung mangga sa malagkit na suman. Yan po yung karaniwang pinapartner ng mga tao. Kaya naisipan ko pong gumawa nito na isasama ko yung mangga sa pagluluto ng ating suman. Para medyo tumingkad po yung kanyang kulay, dagdagan po natin ng konting coloring na yellow ang kulay. Para mas maganda naman po siyang tingnan. Pagka naibalot na po natin yung ating suman. Pero depende na po yan sa inyo kung gusto nyo pong lagyan or hindi na. Wala pong problema yon kahit walang coloring. Yan, haluin lang po natin ng mabuti na walang buo-buo po. Para maganda po yung texture ng ating glutinous.
or yung ating flour. Sa tingin ko ay pwede na to. Pwede na natin din tong lutuin. I-check muna natin yung ating sinaing natin na malagkit rice. Ayan po, titingnan na po natin yung ating malagkit rice. Ayan, tumuyo na po siya. Pero yung malagkit natin ay medyo matigas pa po siya. Hindi siya yung lutong-luto talaga. Pero okay lang yan kasi isi-steam pa naman natin yan mamaya. Maluluto pa rin po siya. So, tatanggalin ko siya, hahanguin ko para yung isunod nating lutuin yung ating mango mixture. Ngayon po ay simulan na po nating lutuin itong ating mango mixture. So, sinindihan ko na po yung ating stove. Tsaka isasali na po natin dito yung ating mixture sa ating kawali. Yan, hihinaan lang po natin ang apoy para hindi siya manikit sa ating kawali. Tapos, halu-haluin po natin to hanggang sa mag-sticky po siya or yung mabubuo po itong ating mixture na para po siyang dough. Yung hindi na po siya didikit sa ating kawali. Tsaka medyo matuyo po siya. Pagka hindi pala masyadong hinog yung mangga na gagamitin nyo, medyo maasim, dagdagan nyo lang po ng konting asukal na hanggang sa gusto nyo na tamis. Kaya adjust nyo na lang po. Yan, hihintayin po natin to na mag-dry siya. Yan, unti-unti na po siyang tumuyo. Papakita ko po sa inyo pagka medyo tuyo na po itong ating mixture. Pagka matagal pala siyang matuyo, pwede po ninyong dagdagan ng konting butter tapos magdagdag po kayo ng konting glutinous flour at saka yung rice flour para mabilis po siyang matuyo tulad nito. So ito ay ready na, hahanguin na po natin para mapapalamig na po natin. Kasi pagka sobrang basa po, mahihirapan po tayong ibalot dun sa ating dahon dahil didikit po yun sa ating dahon. Mahihirapan po tayong i-roll. Kaya ganito na consistency po yung gusto natin. Ngayon ay simulan na po nating balutin itong ating suman. Kakailangan din pala natin ng konting margarine para papahiran po natin dito sa ating dahon para mas mabilis na lang po nating ma-roll yung ating suman. Or kung wala po kayong margarine, pwede rin po kayong gumamit ng mantika lang. Yan, papahiran po muna natin. Pagkatapos po ay kukuha tayo dito sa ating nasaing na malagkit rice. Tsaka lagyan din po natin ng konting margarine yung kamay natin para hindi didikit din sa kamay natin. Ayan, kukuha tayo dito ng ating malagkit rice. Tapos pahahabain lang natin. Ayan, ifo-form po natin dito sa ating dahon. Then kukuha tayo dito ng ating mango mixture na ginawa natin. Pahahabain lang din po natin tulad nitong ating malagkit rice. Pagkatapos, ilulubid po natin siya. Ayan, kahit hindi po perfect na pagkalubid, parang ididikit lang po natin siya. Ayan, ganyan. Pagkatapos ay i-roll natin siya sa ating dahon para gumanda po yung kanyang itsura. Tapos sabay diin. Ayan. Diba ang ganda nyo pang tingnan? Tapos ngayon, ay babalutin na po natin itong ating dahon. Tapos idiin natin yung magkabilang dulo para sisikip po siya. Yung talagang siksik na siksik po yung ating suman. Tapos yan, ganyan. Kayo na po bahala kung gaano kalaki po yung gusto nyo sa inyong magiging suman na gagawin. So, ganyan lang po. Paulit-ulit lang po natin gawin yan hanggang sa maubos po natin yung ating glutinous rice at saka yung ating mango mixture. Ayan po, natapos ko na pong nabalot yung ating suman. At meron pa po akong natira dito sa ating mango mixture na palaman. So, isi-save ko to. Gagamitin ko yan pag gagawa na naman po ulit ako ng suman. So, ngayon ay nagpapakulo na din po ako ng tubig doon sa ating steamer. Tapos, pwede na po nating i-file yung ating suman dito sa ating paglulutuan ng steamer. Ngayon ay isasalang na po natin to doon sa ating steamer. Ayan po, tatakpan ko po at babalikan po natin after 30 minutes. Ngayon po ay hahanguin na po natin itong ating suman dahil luto na po ito. Ngayon po ay bubuksan po natin itong ating ginawang suman para maipakita ko po sa inyo kung ano po yung itsura niya sa loob. Ayan po yung ating malagkit na suman na may mangga. Ayan. Sobrang sarap po nito. Maganda tong pang partner ng kape. Ito na po ang ating suman na malagkit with mangga. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito.
Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!